Okay, so lampas 1 week na since lumabas yung POCO X7 series and of course, inaasahan na rin natin na ang namayagpag talaga yung POCO X7 Pro. Pero kung hindi nyo napapansin, meron rin po tayong POCO X7 na non-Pro and naiintindihan natin na hindi siya ganun kasikat tulad ng X7 Pro. Kasi konti na lang idadagdag nyo, pwede ka na magkaroon ng POCO X7 Pro and malaki po yung gap pagdating sa performance and overall quality ng device talaga mismo. But anyway, hindi naman tayo nandito para pag-usapan yung POCO X7. Pag-uusapan natin itong Ironman edition ng POCO X7 Pro kasi sasagutin natin ang tanong, if you're missing out on anything kung hindi ito ang version na kinuha mo, meron ba itong special advantage over the regular na POCO X7 Pro? Or you're just buying this for the design and the box set. And also guys, abangan nyo sa video na to kasi dito natin i-announce yung winner natin nitong Ironman na action figure. So, kung gusto niyo malaman kung nanalo ba kayo, stick around and watch the full video. Anyway, ito po yung quick unboxing ko ng Ironman edition nitong POCO X7 Pro. And paalala, lahat po ng links nandiyan na sa description box. Okay, so nakita niyo naman sa unboxing natin, wala po tayong kasamang charging brick on the Ironman edition ng POCO X7 Pro. Pero ang tinatanong ng karamihan din, pati rin ba yung regular version walang charging brick? Well, meron po. Merong included na 90 watts na charging brick para sa regular version, so wag po kayong mag-alala. And besides, yung mga bumili ng Ironman edition, merong kasamang free charging brick na 120 watts. So the next question here is kung 120 watts ang binigay na charging brick para sa Ironman edition nyo and 90 watts lang yung fast charging ng POCO X7 Pro, is it safe to use the 120 watts? Yes, safe na safe lang pong gamitin ang 120 watts kasi meron po tayong limiter sa mga phones natin. And this goes for all the phones. So for example, 33 watts lang yung fastest charging speed ng phone mo, pwede nyo pa rin gamitan ng 120 watts kasi hindi naman po buong 120 watts ang ibibigay ng charger sa inyo kasi nililimitahan lang po ng phone nyo mismo hanggang 33 watts ang fastest charging speed. So I hope malinaw po tayo doon kasi marami po talagang paulit-ulit na tinatanong kung okay lang bang gamitin yung 120 watts na fast charging para sa 90 watts nila na phone. Okay, so medyo hati yung opinion ng mga tao tungkol dito sa Ironman edition. Merong iba na gusto talaga yung design, maangas daw. And then, meron namang side na nagsasabi na medyo pambata yung datingan ng design, hindi ganun ka-classy yung design. Pag usapang design and looks ng device, beauty is in the eye of the beholder. So, depende na lang po talaga sa tao yan kung trip nyo ba yung design nito or not. Palagi naman pong ganun. Merong iba gusto lang yung simple yung style and meron mang iba na gusto yung loud talaga na design tulad nitong Ironman edition. Para sa akin, I'm a fan of Ironman pero I wish na hindi na lang sana yung mukha niya inilagay dito. Maybe the arc reactor instead. Tapos nilagyan sana nila ng pailaw dito. That would be more badass sana. But of course, it might increase the cost by a little bit. And speaking of pailaw pala guys, I've seen a lot of comments na asking, wala bang RGB light yung POCO X7 Pro, pati na rin dito sa Ironman? And the answer is, wala po. So doon kasi sa sinasabi nyong phone, pag sinaksak to, iilaw po yung RGB or LED lights dito sa camera. So this one, nakasaksak na po to, naka-power on. Kita nyo? And walang lights na lumilitaw dito. Anyway, what about you guys? Gusto niyo ba yung design nitong Ironman edition ng POCO X7 Pro? Or did you go instead for the regular version? Or kung ano man yung kulay na napili nyo para sa POCO X7 Pro na nabili nyo? Let me know in the comment section as well. Bukod sa looks and design and sa kakaibang box na kasama para dito sa Ironman edition, meron pa ba tayong ibang kakaiba dito over the regular version? Well, ang susunod na ipapakita ko sa inyo na kakaiba dito ay yung panghuli na rin na kakaiba dito. And that is the theme. So meron tayong Ironman theme sa lock screen and then when we open it, ayan po,
makikita nyo yung icons natin and yung wallpaper natin, it's still Ironman themed. And hanggang dun na lang po yung pagkakaiba ng regular version versus this Ironman version. So eto guys, kung hindi po malinaw para sa inyo yung sagot kung meron bang major advantage ang pagbili nitong Ironman edition bukod sa box set, bukod sa design niya and sa theme niya, the answer is wala po. Pareho na po lahat ng specs. Yung battery capacity niya, it's 6,000 mAh battery capacity, naka silicon carbon, 90 watts of fast charging, and wala lang kasama na charging brick. Yung chipset niya, it's the same na MediaTek Dimensity 8400. So kung maglalaro kayo ng games tulad na lang ng Genshin Impact, Wuthering Waves, it's really good pagdating sa performance. Hindi pa ito yung full review video natin kasi tinitest pa natin yung mga games mismo and gusto ko pa talagang gamitin na mas matagal to para mabigyan kayo ng full details about this phone. So far, yung mga nasubukan ko palang laro dito ay yung Zenless Zone Zero, Wuthering Waves, and Genshin Impact na sagaran po talaga. And this is holding up really well. Bago nyo ituloy yung video na to, meron akong sorpresa sa inyo kasi dapat isa lang yung ipapamigay natin na Ironman na action figure. Pero naisip ko, grabe yung suporta nyo dito sa channel natin. So, gawin nating dalawa. So, eto po yung una muna nating i-announce and mamaya na po yung last. So, congratulations sa'yo, pare. And para makuha nyo yung premyo nyo, syempre, i-verify natin yan. Message nyo ako sa Facebook page ko, Pinoy Techdad. And you can claim it there. Mag-uusap tayo doon. Anyway, balik tayo dito sa phone discussion natin. So, palagi ring tinatanong sa atin kung 6,500 mAh nga ba daw yung battery capacity nung ibang versions ng POCO X7 Pro. The answer is hindi po. Lahat po sila 6,000 mAh lang po yung battery capacity. Well, actually, hindi siya lang kasi it's a major improvement from previous years. Pero may iba kasing tech reviewers na mali yung nasabi nila. Maybe they were basing it off some other specs. Pero ang totoo at tama, 6,000 mAh po yung battery capacity ng POCO X7 Pro across the board. Lahat po ng variants. Now, quickly lang, let's touch on the cameras on this. So, nakita nyo naman sa mga video samples natin na napaka-smooth talaga ng video recording nito pagdating sa 4K 60 FPS. And that is a major addition dito sa X series natin na usually hanggang 4K 30 FPS lang. So, ang pinakapanalo talaga dito, hindi po si POCO. Tayong mga consumers kasi meron na tayong smooth 4K 60 FPS video recording sa isang device na makukuha natin usually pag naka-sale nasa 15,000 pesos or even below that. That is something that I really appreciate, lalo na para sa akin, personally lang naman to guys, no, na napakalaking bagay sa akin yung video recording because this is how I keep and preserve yung mga memories ko with my family. So kung tulad ko kayo na mahilig kayo mag-games on your device and mahilig rin kayo mag-shoot ng videos ng mga anak nyo, ng pamilya nyo, then this is something that is a welcome addition dito sa phone industry. Hindi ko lang po sinasabi para sa POCO, pero I hope the other brands follow suit. Bigyan tayo ng 4K 60 na maganda yung video quality. And para sa iba na sinasabi na 1080p pa rin naman daw yung ginagamit nila na video recording, guys, that's okay. Kasi kahit na ganun pa man, at least meron kayong option just in case na magustuhan nyo mag 4K video recording in the future. You have that here. Na pagdating sa photos, this is not gonna win any awards, pero very decent naman yung mga photos na may snap nyo in broad daylight or well-lit scenarios. Pero pag low light, asahan nyo na po na medyo magde-degrade po talaga yung images na makaka-capture natin on the POCO X7 Pro. So that's about it guys, para dito sa video natin ng POCO X7 Pro na Ironman Edition. If you guys have more questions, let me know in the comment section kasi again, like I told you, gagawan pa natin to ng full review where we play a lot of games and hopefully mapakita ko na sa inyo yung FPS na nakukuha natin on the games that we test. But for now, eto muna yung final winner natin ng second na Ironman action figure. Congratulations sa iyo. And again, message me sa Facebook page ko. And para sa mga hindi nagwagi, well, you have more chances if you subscribe dito sa Pinoy Techdad. Mamimigay pa tayo ng marami pang gadgets and kung ano pa mang giveaways ang pwede nating magawa dito sa channel. And kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, nandito po yung mga phone recommendations ko. Sigurado magugustuhan niyo yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.